Sabangan baga.
linggo. Sigurado pag linggo baga. Nag-inom na naman ako kaya. Pagdira ko sa na dyan, dahil na maribosos dahil ba, dako ka na siya ulit bawang. Iyaw, nagpapasit ako na. Isa na, tapos okra. Isa na paano ko sa iya. Ang lino. Masunod naman, yan ang ganito ng dahil. Ano po yan kung sa yan, sa nawara. Nawara dyan sa kuya? Marami na isip yan. Ha? Marami na isip yan. Marami dyan mga mga. Mamakal pa. Ako. Mamakal pa. Okra, alam. Dua kayo na makalang dua nga. Dua kayo na. Kadua. Saktuan sa dua ka. Ano matay nito ko? Yan ang ka. Ayun na! Ako na. Ano? Magpakatrabaho. Then, so try mo no. May 20 ka gargan. Oo, man. Ah? 220 bagay ito tinawag. Pinamakain mo ito. Oo, kaya. Ano ka man? Sumagal na pag-ano tayo itong saro.
bata nga nagbakal na bago. Sa siyempre. Ay, naman ito. Oh? Ang organ ko. Ano na rin na? Eh, minus 20. Kutuwal sa kayo kung 35, kasi naglahan ng lagot. 70. Depende natin. Dahil, oh, 300. 300 sa bago. Hanggang?
na sabi pa ni 30. 30. Gendo? Ha? Gendo? Oh, Maria. Kaya ano ba talaga yun? Saktuhan sa na, oh. Ang sobra yan, no? Ganyan lang yun, na makakalisod pa. Yung paladaan, oh. Yan, so. Kuyan. Pinipig yun. Sakto talaga yung duwa. Ayun na, sa mga katulad sa orang bola ng Santa Cruz. Wala, sinuda kayo? Sinali. Saan mo pa itong taro? Papakaroon mo pa? Isa. Yung pakaroon mo. Oh, si Troponday kita. Yun ang suwa. Luwa yan. Oo, ano. Sumay mo ko niya. Basta manisip kaya rin, man kayo tumahalong. O bakal tabi? May bayot ko. Duwang bayot do. Taro na lang.
Kapan? Kailangan mo. Ano ba? Ay,
Kaibigan.